Good morning! In this tutorial, ituturo ko po kung paano gamitin yung Tsada Ultimate na application. So, hingin nyo lang sa seller ninyo yung username and password ng trial account or ng premium or ng VIP account ninyo. So, i-type nyo lang dito sa username and password yung login details. Dapat exact po ang pagka-type correctly ng bawat characters. So, click nyo lang yung login. And then, dito po sa taas, kung Sun Cellular kayo, dapat nakaregister kayo sa Sun TU Promos, TU 50 and up, and then CTC 30 and up. So, i-click nyo lang dito sa taas kapag registered na kayo, piliin ninyo itong Sun TU CTC FLP DNS 1 to 36. And then, select lang kayo. And then, dito sa location naman, ito yung mga servers ng TsadaVPN. So, kung account ninyo is premium, select ninyo yung premium. Kung account nyo naman is VIP, iselect nyo lang yung VIP server. And then, kung private naman ang account ninyo, iselect nyo lang yung specific ninyo na server. So, connect lamang tayo dito sa VIP. And then, dito sa Twix, wala na po tayong gagalawin sa Twix. And then, dito sa account na i-type na po natin kanina. So, make sure na yung version dito sa baba, updated po yan. Ang latest version natin ngayon is 3.2. Kung feeling ninyo hindi po updated yung application ninyo, click nyo lang itong sa taas, and then click ninyo itong online update. Magpa-pop up na po yung update, i-click nyo lang para ma-update and ma-obtain yung latest version sa app ninyo. And then, i-click nyo lang yung connect. As you can see, dito po sa download sa taas, hindi po nagra-run yung ayan, nag-auto siya. Okay, gawin nyo lang po, i-off nyo lang yung data, and then, i-turn on nyo, off nyo ulit, and then, mag-airplane mode kayo, and then, airplane mode ulit. Ito yung CDC steps, basic CDC steps. Medyo mahaba yung CDC steps, or basic troubleshooting na steps, pero, yung basic is yung airplane mode lang. And then, pili tayo ng other DNS, and then click connect. Antayin nyo lang na mag-connected. Yan. Until hindi siya mag-connected, keep changing server lang. Yan, yun lang po. And maraming salamat. Kapag connected na kayo, please message your seller. Thank you and have a good day.